Deliver na natin tong manok natin ka Ilocano. Yan. Pen manang. Yan. 650 manang. Yan, nakabenta tayo ng 650 ka Ilocano. Kita mo lang manang, no? Okay mo lang. May sisiw na naman tong lovebird natin. Ayan, bagong labas lang, meron pang 4. Sana may mga laman pa yung mga 4. Meron naman tayong bagong blessing. Ayan, sa ating mga alaga. Bagi mo. Oh, yung bagi mo. Good. Good. Ngimas. Good. Say hi, Charlotte. Charlotte. Hoy. Hi Karen ko lang. Na. Hi Karen. Hi Karen. Hindi. Deliver na natin tong manok natin ka Ilocano. Yan. Pen manang. Yan. 650 manang. Yan, nakabenta tayo ng 650 ka Ilocano. Wow! Kita mo lang manang, no? Okay mo lang. Alan, baka tumaray. Kawitan manang. Mabalin mo kata. Okay manang, mabalin. Yan. May sisiw na naman tong lovebird natin. Wow! Ayan, bagong labas lang, meron pang 4. Sana may mga laman pa yung mga 4. Meron naman tayong bagong blessing. Yan, sa ating mga alaga. Ang liit, oh. Ang liit ng sisiw ng lovebird natin. Yan. Yan yung nest box nila, oh. Yan naman yung nanay at saka tatay. Yan. Yan. Yan, oh. Kailan ba dapat na malalaman kung kailan kakain yung mga bisiro natin? Itong mga bisiro po, pagka meron na silang 20 days old, base po sa aking experience, ito ay unti-unti na silang kumakain ng mga pakonti-konti. Yan, binibigyan ko na sila ng mais, dahon ng mais. At ito nga, kumakain na sila. Ito 21 days nila, magti 21 days sila bukas. Yan, ito na yung mga paanak natin, malalaki na. Yan. Ito namang inahin natin hanggang ngayon 20 days na, nagdi-discharge pa rin siya, meron pa rin lumalabas na mga konti-konting mga dugo kasi nga parte pa rin ng paglilinis niya sa kanyang panganganak.
Ito na si Dagol, oh. Ang laki na. At may sungay si Dagol, ka Ilocano. Yan. Mana sa tatay. Kasi yung nanay walang sungay. Pero itong anak, yung nag-stud service ako, yung turo nila, yung lalaking kambing, may sungay. Kaya itong mga anak niya may sungay din. Hindi natulad sa kanyang inahin na hornless. Ito naman na yung mga breeder ko na pabo. Nagme-mate na naman sila. At ito nga yung isang white holland natin kay Ilocano. Tignan nyo naman kung umasay parang lalaki. Pero babae po yan. Nagpaparami na naman tayo. Kasi yung mga sisiw natin nabenta na natin kay Ilocano. Kaya sana mangitlog na naman siya. Naglilimlim na tong barakong yung row natin na ano kay Ilocano, oh. Nasa Suchiken, oh. Naglilimlim siya. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Wow! Nangingitlog na yung barako natin. Ito kay Ilocano. Hello. So yun ka Ilocano, ito lang yung update sa ating mga alaga sa ating munting bakuran. Kung nagustuhan nyo po yung aking video at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo. Shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong nanonood po at sumusuporta po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.